minsan lagi ito lang sinasabi namin. Hindi ko ito makakalimutan kasi ito lang lagi yung prayers namin tatlo. Pag mag-uusap sana, bigyan lang kami ng isang product. Glutathione with oral sunblock technology. Ang pinagawa lang namin, 1,000 bottle. For 6 months, yung 1,000 bottle. Wala, ang daming nagpasukan ng distributor. Tapos, ang unang line-up, ate, hulaan mo, te. Ano? 100,000 bottles. What? From 1,000 lang ang inaano nyo? Sabi ko, ito na yun. Ito Baka na yung ito na pinagdarasal yun. namin. During the process, Miss Tony, na lumalaki yung negosyo, na-overlook na namin yung sa amin dalawa. Really? There's a price to pay for Yun. everything, no? Yun pala yun. After several attempts of working it out, alam na namin sa isa't isa na parang hanggang dito na lang talaga. Kasi we have to end something para makapag-continue tayo ng something bigger. Yes! Ate! Oh, ate! Hello! Pasado ba yung aking hickory Ang skin? ganda! Ang ganda Kaya nga glowing! chinug ko kasi super confident ako ngayon dahil iba ang hickory. To the highest level of gluta, the elite level. Yes. Thank Gold you. standard. The gold standard standard. premium. Alam nyo, yung sikat na pinagkakaguluhan nyo sa TikTok at laging sold out na hickory, sila po ang Thank Thank you. you. Thank you. bosses behind the famous product. We have the CEOs kasi kayo talaga ang nagbuo ng brand together. Makulay ang buhay ninyo individually, together, and now as business partners. Sino ang cum laude sa kanilang dalawa? Kasi si Ralph po ay una kong nakatrabaho sa Star Cinema. Apo. Pero sandali ka lang nun. Sa ABS. Mga 2 years din natin. Una, nag-production ako. Tapos, nag 1 month ako doon. Hindi ko kaya. Tapos after nun, meron akong opportunity sa call center. Sakto, nagkasakit si mami. Na-stroke siya. Na-mild stroke siya nung time na yun. May diabetes din po. Mas kailangan namin ng extra pa na income. So, grinab ko yon. Nilet go ko yung passion ko sa movie, sa Oo, pagpapromo. kasi cum laude ka sa mass communication. Opo. So kung isipin mo, dapat ang line of work mo nasa production. Opo, doon sa industry na yon. Kaso ate, meron talaga yung passion mo, yung gusto mo talaga, itutuloy mo yun. So nagkaroon ulit ako ng chance kay Star. Natawagan na ulit ako, pero for promo naman. Anong movie ang mga na-handle mo? Revenger Squad kay Vice. Tapos yung sa'yo ate, yung Last Night with Piolo. Oh my gosh, 2017! Tapos nag-Sharon din, marami rin ate. Siguro almost 2.5 to 3 years ako sa promo. Tinaray mo ang production, pero ano ang nangyari? Bakit hindi mo tinuloy? Financial needs talaga ate. Kasi parang yung naging salary nun, di ba usually ang kinasanayan, monthly, 15-30 kami, hindi per project. So pag per project, minsan pag-aabot ng 2 months, yun lang din yung iuuwi. Ang hirap talaga Yan, ng ate. trabaho ng production sa Opo, industriya. kaya saludo talaga. Saludo tayo kasi silang sometimes most underpaid but overworked. Sobra. Na experience Yes mo po, yan. first hand. Okay. Si Michael, how will you describe your childhood? Masaya childhood. Kasi 6 kami magkakapatid, Miss Tony. Sunod-sunod. So, syempre, pag ganun, marami kang kalaro, mga kasing age mo halos. Kasi growing in Quezon City, middle class family lang kami. Hindi mayaman, hindi mahirap. Sakto lang. Sakto lang, pero practical. Ang tatay ko kasi walang stable na job. Ano siya, self-employed. Negosyo, racket-racket. Nanay ko yung talagang parang tumayong naging breadwinner namin that time. Naglatag lang siya ng table sa tapat ng bahay. Nagluto siya dahil masarap naman siya magluto. Lumaki naman yung negosyo ng nanay that time. From 1 table, naging 3, 4, 5. Madiskarte talaga mga nanay, no? Pag nag-step up sa Sobra. responsibilidad. Biro mo, 6 kayong tinaguyod ng nanay mo. Ang laking bagay. Yung araw-araw lang na baon ng mga pangangailangan. So, saan kayo nagkakilala ni Ralph? Sa simbahan talaga. Wow! Simbahan na agad. Okay, wedding bells na. Sa ano ate, sa Sa bar. bar. Ayun. Sa bar. Lasing. Sa bar. From church to bar. Yes, Hindi. sa bar. Alam ko kung saan, sa O-Bar. Yes. Wala ka na sa ABS nun.
Nasa ABS pa ako noon. Parang. Parang Ikaw, gusto ang mo. work mo naman nun. Nasa corporate. Corporate. Stone. Siyempre, nung nag-meet sila, hindi naman muna business agad ang naisip. Eventually na lang, parang ito yung destiny, yung magkaroon ng business. Pero yung una is us getting to know each other. Common friend, pinakilala kami, lasing tayo parehas. Oo naman. So medyo Siyempre, madilim kasi bar. ate. Oh, Ay, wow. yes, So, yes, medyo yes. Of hindi course, ko- for the bar. Yes. For the bar experience. Hindi ko Oo. masyadong nakikita, pero sige, pinagbigyan ko na lang that time. Ano naman, kasi parang sa akin, parang, ay, parang bago. Kasi coming from a very serious and Relationship. mature na relationship. Siya, fun. Fun. Sobrang, ay, parang, Ang saya. ang saya Light saya lang. light lang. Doon na nag-spark yung interest sa isa't isa. Mm-mm. Yung mga second meet and then eventually parang gumaan na yung loob nyo sa Yes. isa't isa. Almost 6 months ate. So, one time, in-offer ko siya kasi meron akong maliit na restaurant na nag-give up ng kapatid ko. So, sa akin ipinasa that time. Yun yung parang Crazy Frap ang pangalan. Kaso, parang palugi na nung dumating siya. After kay Star Cinema, yun yung naging everyday buhay ko. Sabi ko, parang gusto mo mag-business tayo together. Nung una, ayaw niya talaga. Parang, for him, he believes na hindi nag-work ang relationship pag may business involved, may money involved. Sanabi ko talaga na hindi. Kasi may mga friends kasi ako na galing sa ganung situation na okay sila sa una nung nag-business, they ended up bad. Talagang sobra na to the point na nagkakasuhan. Kung gusto mo, I'll be there to support. Kasi yung line of job ko naman is consultancy. So, pwede ka matulungan. Tapos, kahit wag mo na akong bigyan, help ko na lang sa'yo as a partner. Buti na papayag ka. Yun nga, Miss Tony, pinag-isipan ko talaga kasi kung hindi ko gagawin, tsaka hindi ko itatry, hindi ko rin malalaman. Inayos namin, ang gusto niya kasi mag-franchise nung actual, sabi ko sa kanya, Actual restaurant kasi hindi kaya. Oo. Sabi ko naman sa kanya, let's be practical. So, inayos namin in short together. Parang namili kami ng mga specialties dun sa existing kong restaurant. So, dun pumasok yung mga milk tea. Uso kasi yun ate. Parang, Yes, noong uso. 2017. Kaya may Happy Cup, may Crazy Cup. Actually, isa sa mga inspiration si namin, Happy Cup. talaga. Oo, kasi Totoo. 2017 nga. Yan Yun yung yun. hindi pa masyadong ganong kaputok ang Yes. milk tea. Konti pa Nagsisimo, lang. konti pa Konti lang. Tapos wala lang. pang pandemya ate. So, naging inspiration talaga. Talaga namin. Si Happy Cup. Yung first na branch namin, supposedly, ang target talaga namin sa harap ng mga university, pinagpasa kami. So we were waiting siguro mga 1 week to 2 weeks. Nagulat ako, walang reply. Meron ng Xerox machine. Hindi ata Hindi para sa amin talaga. Kaso, pag talagang ibibigay. Nagulat kami, may isang nag-message sa akin na friend. Meron daw place dito sa SM na open for isang stall. Sabi niya, try mo lang, pasa kayo ng booth. Pinasa, approve agad. So, feeling ko kailangan talaga kailangan na Para sa atin, mag-uupa. hindi gaga tayo that Oo. time. So, kailangan nating Mag-loan. So, Mag-loan. nag-loan kami Nag-loan ate ng kami. 400. 400,000. Tapos yung concept, alam namin mag-click for us. And fortunately, yun, Na-open naka-open, nakapagtayo kami sa SM. Nakaka-proud. December 1, Kasi- 2018. Yan, very memorable. Yun ang first ever business Yes. ninyo Together. So yun, to Ayun. cut the long story short, nagulat kami ate over a year. Nag-ano na siya, 85 branches. Wow! Ang success talaga, hindi mo yan makukuha sa iba. Mm-mm. Sa sarili mong hard work ate. So from Crazy Cup, ano na ang nangyari after nun? Doon naman pumasok si pandemya. Pero nung first wave ng pandemic, super happy pa rin kasi grabe yung sales. Oo, yung first 3 months, no? Yung Tumabo Grabe. kami. Parang, Nandun yung ano namin. Nandito na yun. Highest talaga namin yes, na sales. Every day. Actually, maraming ganun. Dumapa ang maraming businesses, pero there are some businesses na nag-thrive noong pandemic. Yes. Kayo yung one of the few who are lucky and blessed na talagang umokay yung Magtuloy. business. Oo. Pero yun, ate ulit, after 3 months, yung second wave na ng pandemic, yung may mga lockdown na medyo Yes, matindi. yung patagal na. Yes, yan na yung simula yung mga food industry. Medyo talagang apektado na. So doon nagsimula na isa-isa, magsara na yung mga branches namin. And even yung mga nasa provincial Yes, namin na hindi na lalo namin na. makahiter. And wala kaming magagawa but to support them with their Yes. decision.
So talagang ang na-maintain namin, Miss Tony, that time was really our own branches and very few na lang na mga franchises na kaya namin supportahan. So, nung pandemic, from 85, nag-down to? Ang natira sa amin siguro mga 4. 4 na lang. 4 yung own, tapos yung 6 franchises, Franchises. mga relatives pa. Sa amin, sa own branch namin, yun yung trainee naming buhatin kasi may mga employees kami na umaasa, di ba, and their families. Nung una kasi, nung nagsimula kami ng business, of course, for the profit, ma-achieve mo yung mga dreams mo para sa family, para sa sarili mo. Pero nung tumagal siya, parang nag-iba. Parang ngayon, yung mga empleyado mo, naka-angkla na rin Cargo sa'yo. mo- cargo mo na. Kasi kung kami na Miss Tony, may time na pinag-uusapan namin na mag-apply na tayo kaya. Pero pagkatapos nung line na yon, paano si ganito? It's about the people that you are providing. Yes. Grabe, nagbago rin yung pananaw namin Diba? Ang layo. that time. So, paano yung naging transition? From Crazy Cup, yung mag-isip na tayo ng ibang business. Yun yung time na rin na nawalan na kami ng parang pagmamahal sa sarili namin na kasi hindi mo lang mangyari bukas, nagtabaan kami. Iyak Hindi na kami namin ng iyak. naalagaan yung mga sarili namin, nagkaka-breakouts na kami parehas, lalo na siya. It's taking a toll on you personally and it's taking a toll on the relationship. Yes. Ayun na, Miss Tony. So, yung nagkaroon siya ng breakouts, doon nag-start yung idea. Pero bago yung beauty and youth, ate, nagtry pa kami mga divisory marami pa. item. Yan Gold, tawag gold. dyan, hustling. Gold. Mga hustlers. Grind lang ng Grind lang ng grind. Totoo Ang yan. tumigil talo. And then, 2020, Beauty and You? Opo, beauty and you name nung brand. Parang we believe, kasi yung beauty, it's not just about you, it's about yung mga taong napapaganda mo, na walang pinipili. Ito yung nagkanda-breakout Yes. ka. Okay. Ano siya ate? Hinahanap mo yung beauty in you. Yes, parang pero wala. Where's the beauty in me? Dahil sa breakouts ko, hanap ako sa online. May isa akong parang rejuvenating set. Sabi ko, ay, itry ko nga to, parang trending. Chinek ko yung number, tapos yung distributor, minessage ko sa Viber. Sabi ko, ay, taga-trabaho ko sa ABS, sa writer, yung taga-sulat sa Yellow Paper, ganyan. Sabi ko, ano siya, distributor? Gumanyo pa. Sabi ko, bebe, pabili naman ako rejuve set mo kasi kailangan ko talaga. Sabi niya, ay bebe, ipapasa na lang kita. Ganyan. Ay, siya yung brand owner, sabi ko. Chinek ko yung profile. Ay, mayaman. Mayaman na siya. CEO from pagsusulat. Sabi ko, agad tinawagan ko, Baba, kaya natin to. Sabi ko talaga, oo, di ba? Yun ang Sabi- nag-spark. Oo, talagang ate. After nung call, ginawa ko ay naganap ako ng manufacturing North and South. Mga partners ba? Hanap ako, inilista ko isa-isa, tinawag-tawagan ko. Until mahanap nga namin yung isa na tumulong naman sa amin mag-start up nung ganitong business. So, dyan pumasok yung Beauty and You. We started with the rejuvenating set, mga sabon lang, mga 1,000 pieces. Pero isang taon na nabulok, nawala pa rin. Hindi nga, wala pa rin bumibili ng Wala, tayo Miss ngayon. Tony. Kami lang din dalagang dalawa. May ginayahan. Inspiration. Aggressive, aggressive siya talaga. Aggressive talaga Kailangan mo siya. naman din yan talaga sa business. At ako Yes. naman, more on sa risk analysis na, Logic. wait, ganito, Realistic. ganyan, realistic Mahigpit. tayo. Ganun talaga. Ganon. Pero kaya parang sabi ko, sige, go tayo. Sige, try natin yan. Tapos magkano na bang pera natin dyan? Oh, yun naman Yan ang siya yun. dynamics ng relationship. Apo. So, nung time na yon, may mga struggles na rin yung relationship. Dami. That time kasi, Miss Tony, yung pagsabay-sabayan yung pressure ng situation pandemic, anxiety mo dahil hindi mo alam kung paano mo isusupport yung business susunod na araw. Nagtayo ka pa ng isang negosyo Na walang kasiguruhan. kasiguruhan. So parang sabay-sabay, pag nagmi-meeting kami, ang tone na ng meeting namin is that mas marami ang disagreements. Dahil sobra yung pressure sa business, nagkaka-pressure na rin yung relationship. Inisan na kami Ay, sa talaga, isa. nabubuisit Naiirita na ako sa kanya kanya. before. Ako Parang, din. Ayoko na, pero wala, pinipilit. Nagiging unhealthy. Unhealthy. Tsaka wala na yung happiness na kung bakit kami nag-start together, na wala yun. So parang, Parang Saan kami na-overlook papunta? na, naisantabi na natin. Yung relationship, diyan ka muna. Yes, Ito muna, aside. tsaka yung mga tao. Ganun tsaka na ganun, yung- Miss Tony. Kaya pag magkasama kayo, bangayan ng bangayan. Kasi ang daming unresolved. Ganun. Hindi mga napag-uusapang issue. So, kailan lumabas yung Hikari? 2021. ate, parang, ayan, kasama namin yung business partner namin, si Mavel. Minsan lagi ito lang sinasabi namin. Hindi ko ito makakalimutan kasi ito lang lagi yung prayers namin tatlo. Pag mag-uusap sana, bigyan lang kami ng isang product. Pinagpe-pray. Until one time,
may diniliveran ako ng product sa Trinoma. Distributor sila ng iba't ibang brands. Kinukulit ako, maglabas ka gluta. Sabi ko, bakit ako maglalabas eh? Personally, takot ako uminom. So, ang hirap magbenta ng product na hindi ka naman gumagamit. Eh, yung may narinig akong figures, ay, kaya ko yan, wait lang. Kaya- Nanginig na naman siya. Yes, may narinig akong figures sa Takbo na ate. naman. Go na go. Nagso-sold out daw. Tawag ulit ako kay Baba. Baba, may nakausap ako. Maglabas daw tayo gluta. Sabi niya, hindi tayo maglalabas ng gluta sabi- kung regular Kasi lang. sabi ko sa kanya, kasi ang daming gluta ngayon. So, what will set us apart? Tapos, habang nagda-drive kami, papunta sa True call lang yun. true call. Oo. Tapos, pinag-uusapan na namin, sige, magugluta tayo. Ano kayang pwede nating ilagay? Tapos, naalala ko, parang way back nung nasa corporate kasi ako, may nagpatry sa akin na may medrep ako na friend na capsule siya na may oral sunblock. Di ba pa kaya tayo nagugluta para, mag-glow, To mag-whiten? Kaya lang dahil nasa mainit Arawan. tayo na Nasa tropical country. parang nasasayang yung ano. So Walang parang, protection. kung Pinoy to, parang kakagatin to kasi nagluta ka pero na-maintain mo kasi may oral sunblock. So sabi natin, tagline natin, first in the market, first in the market. Enjoy. Oo, siyempre, yung mga marketing Yes, na of ganyan. First in the market, gluta tayo with oral sunblock sunblock. technology. Aba, yung post ate. Yun yung first post namin na ang pinagawa lang namin 1,000 bottle. For 6 months, yung 1,000 bottle. Wala, ang daming nagpasukan ng distributor. Tapos ang unang line-up ate, hulaan mo te. Ano? 100,000 bottles. What? From 1,000 lang ang inaano nyo. Sabi ko, ito na yun. Ito Baka na yung ito na pinagdarasal yun. namin. During the process, Miss Tony, na lumalaki yung negosyo, na-overlook na namin yung sa amin dalawa. Really? There's a price to pay for Yun. everything, no? Yan pala yun. Tapos yung mga dati, siyempre, di ba, normally, pag mag-partner, yung message na good morning, nawala yun. Yung mga timpong I love you, nawala lahat yun. Nag-uusap na lang kami kapag may kailangan for approval. Ganun yung inis namin sa isa't isa that time. Sa dami sigurong daming So, paano decision. nakapag-decide na I think we're much okay and much better as business partners, not as lovers? After several attempts of working it out, alam na namin sa isa't isa na parang hanggang dito na lang talaga. Kasi we have to end something para makapag-continue tayo ng something bigger. Oh, actually, ang maganda sa nangyari sa business ninyo at sa relationship ninyo is napakita nyo na kahit na we were together, then we got separated, we can still work together as a team. Kung iisipin mo, paano nila nagawa yun? Paano pa sila nakakapag-work together? Yung mag-ex. Eh, di ba nga yung mga love team, ayaw nang i-work yung ex-love team nila kapag Ayan nag-break pa, na. ate. Ito pa yung Di ba pinaka yung mga love team, ayaw ko nang ka-work yung ex kong love team. Di ba? perfect yung sinabi mo yung love team kasi ang mga distributors namin invested sa aming dalawa. Oo, di ba? Actually, first time po rin namin ma-publicly announce na hindi na talaga. No longer No longer together. together. Kasi yung iba, alam Really, pa, as romantic oo, partner. as love. Pero as business partners, getting stronger together pa rin. For me, ang importante talaga ate, hindi na lang yung love namin sa isa't isa eh. Yung goal namin na ipagpatuloy to kasi may nanay siya, may mami ako, may mga empleyadong involved. Yung love namin na gusto namin silang umangat din. At saka alam mo, meron din parang magandang turnout yung nangyari sa amin. Kasi before, nung kami pa, puno kami ng pride. Pero nung simula na namin ma-accept na hindi na healthy, kailangan na nating i-let go, na-humble kami nung nangyari din. Na na-acknowledge namin yung mga weaknesses namin. Tapos tinanggap namin na kailangan kita kasi hindi ko kaya ito patakboy na mag-isa lang ako. Kailangan din kita. Parang anong pelikula to? Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako dahil mahal mo ako? As Milan. Oo. Claudine Barreto in Milan. Yung pala mga eksena. Pero ang lesson sa story nyo, kaya nag-grow ang Hikari family is because nafu-fulfill kayo pag nakikita nyong umaangat din yung ibang tao. Yes. Hindi ka lang nagtayo ng business, pero may purpose yung business na tinayo mo. Pag nakikita nyo na ang dami nyo natutulungan, ang dami nyo napapaganda, ang daming nag-a-upgrade ang buhay dahil sa baby na tinayo nyo, na pinagtrabahuhan nyo,
Anong feeling nun para sa inyo as entrepreneurs? Ako personally, parang laging nagpa-flashback yung pinagdasal ko. Yung pinagdasal ko nung sana bigyan lang kami ng chance lang para maibigay talaga yung intention namin. Yung intention to help, to share. It's more than just the product, it's more than just the brand, it's more of yung purpose namin kung bakit namin ito ginagawa. Kaya I'm very happy and grateful sa lahat ng blessings. Always yan. Laging magte-thank you po. And yun naman ang isang bagay talaga na never kaming nag-disagree on each other. Kaya sobrang thankful, Lord. Thank you, Laban lang. So, congratulations. Thank you. More success. Thank you so much. More power. Pero ito na. Okay, pipili lang tayo ng isang card. English. Yes! Any card? Okay. Isa lang. To end our conversation, the question is, when was the last time you said, I'm okay, but you weren't? No? Kami nung struggling kami din sa relationship namin and dun sa business. Kasi kailangan nakikita ng mga tao, kahit alam mo na sa sarili mo na hindi ka na okay. Next question, please. Gusto pa ng isang card. Ikaw yun din yun sa'yo. Opo. Parang last night lang, no? Last two nights. Sinabi mo, I'm okay, ko, pero hindi ka naman pero okay. di ako okay. Pero, yun nga ate, pag gigising ka naman ng morning, ano na yung blessing na yun eh. Sa dami nung mas nahihirapan sa amin, Oo. who are we, para magsabing hindi okay. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Yun lang yun. Ganyan ang adulting. Yes. Kailangan maging okay kahit Kahit hindi hindi okay. okay. Thank you for watching. Thank you for liking this video and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.